This is our Day 13 of Ako Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by Congressman Zaldi Co. At na Ako Bicol Party List, katabang na kasulog pa. We welcome you all inside the Fuerte Sports Complex for our third game matchup between Team Gainsa versus Team Minalaba. For the starters of both teams, let's start first with Team Gainsa. Number 3, Rafi Benedicto. Number 5, Franco Samonte. Number 6, Heston Morano. Number 9, Wilson Abayon. And number 19, Angelito Abayon. For the starters of Team Minalaba, we have number 9, Rustan Duque. Number 13, John Kenneth Luha. Number 21, Charlie Bliva. Number 22, John Kyle Bahal. Number 23, Jomari Divino. And our officiating officials for this game, Crew Chief Bong Julia. Umpire 1, Anthony Ezequiel. Umpire 2, CJ Sanchez. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur Atin Go! And magandang hapon mga kasurog again. Once again, we are back sa ating Day 13 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. The name again is John Bachiller. With me is Coach JP Diswangco. And ito ang labanang Gainsa versus Minalabak. First possession napunta sa mga taga-Gainsa. Kaso na yung Mintis Santira. Ayan na si number 13 na si Luha against Abayon. Minalabak, outlets to Divino, but turnover. Coach, magandang hapon ulit sa'yo, Coach. Yes, magandang hapon, John. Tayo na naman ulit. Yes, of course. Tayo na naman mga alipin ng salapi. Aray! Ayan, si Benedicto sa ibabaw. Napunta. Benedicto, pinasa sa ilalim, kaso na agaw. Napunta sa number 21, si Nave, sayang pero hindi nakuha ang bola ni Charlie Briva. Kakasimula pa lang ng ating ball game, medyo intense na. Oo, takbuhan ng takbuhan, pero nakikita ko dito, medyo mga veterans. Pangit naman kung sabihin kong seniors, Coach. Oo. Medyo seasoned veterans, para Yan. maganda makinggan. Nung mga panahon nila sila yung mga prime. Oo, seasoned veterans. Kumbaga, dito sila kumbaga, nung mga panahon kasi wala pang league ang mga ganito na medyo televised. So, ngayon, it's their chance to showcase their talents para makita on live television. Ayan na. With the orthodox shot. Number 9, si Wilson Abayon. Catapult shot. Oo. Oo nga. Ayan na. Number 21, si Briva. Bukit. Medyo maganda ata ang pananghalian ng mga players ito. Medyo up and down basketball. Maganda. Walang masyadong turnover. And number 6, ayan na, kicks it out to number 1 na si Sombrero. Sombrero. Outlets, kaso naagaw ni number 21 na si Briva. Briva, pinasa kay Luha. Scores for 2. Itong Briva and Luha. Itong Briva naglalaro sa CSPC and ito naman Luha sa Mariners. Kaya pala medyo praktisado. Ayun, nakasapal si number 22 na si Baal. Ayan na, si Abayon. Kicks it out to Sombrero for 3. No good. Rebound by veteran number 6 na si Morano. Si Sir Heston Serrano. Nakakuha kagad ng kanyang 2 puntos mula sa kanyang rebound. Ayan na.
Mukhang Si- sa lineup ng Team Minalabak, Team Gainsa, I mean, mga veterans player na nandito Mga veterans. Yes. Ayan. Ayan na si number 9 again with the veteran Yes. shot. Number 9. Veteran sa laro, hindi sa gera. Rustan Roque. Nakakuha ng puntos kay Wilson Abayon. Our score is 6-4 in favor of Gainsa. Ayan na si 13. Ayan na si Briva. Passes to Baal. Short pass, medyo nahuli pero nakuha pa rin ni Briva ang bola pero nag-agawan sa bola. Nakuha ni Divino pero It's a violation. yes, natawagan ng traveling violation ang Minalabak. Ayan coach, pero medyo talaga magandang umpisa ng laro natin. Yes. Bakbakan, depensa, up and down, and then may mga score na rin as early as 7 minutes. Intense lahat ang gustong manalo, both teams. Ayan na, si Luha. Kaso, pinasa kay Duque, hindi nakuha yung bola. Masyadong mabilis. Oo. Hindi nakuha yung pasa. Sabi ni Duque, naayos na pa daw yung buhok niya coach, kaya medyo di niya nakuha yung bola. Ayan na si Sombrero. Ano kaya shampoo nun? Ayan na si Sombrero. Ayan na si Luha. Outlets 2. Number 21 na si Briva. Merong binigay na foul si Benedicto. Medyo malakas-lakas ang foul. Kagandahan ng lineup nitong Team Minalabak. Almost halos mga bata, mga active players. And at the same time, nasa magandang kondisyon. Oo, sabi nga nakita ko sa live kanina, pinapanood ko, go Team Minalabax daw. Minalabax. Milwaukee Bucks, go Team Minalabax. Magandang hapon sa nanonood sa ating Facebook Yes. Live and sa ating YouTube channel. Pakisubscribe na rin and please share yung mga laro. Ayan na, substitution, early substitution on the part of Minalabak. Pinasok si number 28 na si Belica. Pinalitan si Duque. Ayan na. Abayon. Nakuha ni number 22. 2 points. Four. Oo, 2 points again for the part of Minalabak. Ayan na si Abayon. Talagang yun talaga ang tira niya pala coach. Yes, catapult nga. Oo. Pero pumapasok. What a pass sana, kaso natapilok si Luha on his way for a layup. Nasaktan. Ayan na si Baal with the up and under move pero mintis. Baal with a tip in means misses again. Pero hindi maganda naging landing ni Luha. He is limping. Case of Masyado pang maaga para may injury itong isa sa one of the key players Yun of na nga. Minalabak. Yun na nga, sayang. Ayan, he is replaced by number 4 na si Albao. Kaya ayan, si number 1 inatake kagad ni Sombrero, kaso nakuha ni Morano. Isa sa mga steady big man ng Gainsa. And I guess meron tayong government official ata dito, si coach ata ng Gainsa, si Emerson Paraiso, SA councilor sa kanilang lugar. And then tayo natin kung papasok ka agad ang ating playing head coach ng Gainsa. Ayan na si Albao. Pinasa kay Briva. Albao. Lampasan na, sayang. Hindi na nakuha ng bola. With 14 seconds remaining in the shot clock. Ayan si Albao. Naagawan ni Abayon. Morano. Intercepted by Baal. Albao. To Belica. 2 points. Ayan na naman, medyo bad landing na naman si number 28. Minamalas ata itong Minalabak. Oo. Kasi Ano kaya? Baka hindi nag-stretching ng maayos tong mga to. yun lang. Ayan na, Sombrero. Nakakuha ng offensive rebound and mapupunta na foul and mapupunta sa aking free throw line. Ayan na
Ayan na, substitution. Talagang pinabalasa ni playing head coach Emerson Paraiso ang lineup ng Gainsa. Si Azucena pinasok at linabas si Abayon. Ayan na, si Sombrero will troop to the line for his free throw. Misses the first one. Coach, ganda na panahon natin. Kakatapos lang ng ulan. Medyo Oo. lumamig lalo sa ating venue. Yes, tapos na yung blessing nung Team Limanan. Oo, sana kanino kayong blessing ang pupunta ngayon sa ating third game ng ating araw. Ayan na, si Briva. Passing the ball to Baal. Baal fakes. Belica against Benedicto. Albao, open for 3. Kaboom! Ayan na. Si Albao. Albao again with the steal. Ayan si Abayon. Abayon against Albao. Benedicto attacking behind the back to Morano. Morano. And one for Morano. Behind the back pass. Oo. Plus the veteran shot again. Yes. From Heston Morano. Heston Morano. Kanina pa siya nananalasa sa loob ng court. And he is on the line for his bonus free throw. And ang Ako Bicol Cup ay hatid sa atin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And Heston Morano completes his 3-point play. And we have a 10-13 score with 4 minutes and 37 seconds remaining in the first quarter. Ayan na, Sombrero. Pinasa kay Benedicto. Nagmamadali. Benedicto. Harassed by number 21, Briva. Benedicto fumbling. Kicks it out to number 34, Azucena. Azucena, di alam ang gagawin. Turnover. Ayan na si Alba for 2. Block by Azucena. Yun nga. Good defense on the part of Azucena. Naka-recover siya. Yes. Buti na lang naka-recover siya. Magre-resulta sana sa 3 versus 1. Pero ang ganda ng reflexes Yes, ng coach. We have an early timeout. The first timeout galing sa team Gainsa. Coach, anong assessment sa mga unang minutes ng ating laro? Pinaka-assessment natin, both teams gusto manalo. Yes, medyo Kasi wow. mabilis yung pace ng laro. Unlike nung mga first game and second game na nakita natin kanina, medyo naghahanap pa sila ng rhythm nila. Pero ito, mukhang may rivalry factor ata tong teams na to. I don't know, pero yun yung nakikita ko ngayon sa type of game nila. Magkalapit ba yung lugar nila, coach? Kaya sabi nila, malayo. Medyo. Actually, hindi ko rin alam talaga sa dyan. Ito nga yung sabi ko dito, malaking naitulong sa akin na Ako Bicol Cup Camarines Sur League. Kasi yung ibang lugar talaga, hindi ko Hindi pa familiar. napupuntahan. And now, kumbaga, yung may mga games kasi tayo sa iba-ibang munisipalidad. Yes. Kumbaga, nakakapunta ako doon. And lalong-lalo na, binibigay talaga ng Ako Bicol Cup yung laro doon mismo sa kanilang mga lugar para at least ma-cheer and ma-represent nila na maayos sa kanilang mga lugar. Ayan na si Belica with the baseline. Jumper attacking the defense of Gainsa. Supalpal ang inabot kay Morano. And we have an update galing sa ating courtside reporter na si Carmela. Carmela, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon mga kasurog. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter for today. Right now, we are witnessing the matchup between Team Gainsa and Team Minalabak. At ngayon nga, dito sa ating first quarter, both teams are already making their play and executing their strategies when it comes to their offense and defense. At alam naman nating lahat na natalo ang Minalabak at Gainsa in their last game at pareho silang natalo ng Team Pamplona. Kaya this is a matchup between two teams that really aims to win this time. Kaya we will see kung sino ba sa kanila ang magtatagumpay ngayong hapon. Kaya pakaabangan pa ang mga kaganapan dito sa ating hardcourt dahil madami pang aksyon ang mangyayari. You can also watch us live at Ako Bicol Partners page, Ako Bicol Online TV at sa page ng Representative Zaldico. Once again, this is Carmela Hernandez, your courtside reporter. That will be the latest update. Balik sa inyo, Coach John and Coach Jay. Maraming salamat sa update, Carmela. Yun naman pala, kaya parehong aggressive ang both teams kasi coming from a loss ang parehong team. So talagang gusto nilang manalo after that siguro heartbreaking loss na nakuha nila. Yes, totoo yan, Jan. Kaya ngayon, both teams looking for their first win.
Yes, oo, pareho pala Centenaro ng Pamplona. Yan na si Albao. Wow, with a hop step, kaso na mintis. Rebound again by Albao. Napakatapang na ng player na to kahit he is small. Ayan na si Benedicto. Alley-oop to nobody. Nakita ko si Lebron dun, oh. Oo, alley-oop to nobody. Alley-oop to nobody. Oh, ayan na si number 21 na Minalabak. Ganda sana ng steals. Oo, si Briva. Directing traffic sa kanyang teammates. Nahuli ni Morano. Outlets to Benedicto. Benedicto, Azucena. Azucena again, no good. Rebound by Lizardo. Gives it up to Briva. Briva crossing the half-court line. Binigay kay Lizardo. Kicks it out to Belica. To Baal. All alone for the easy two. Ganda Grabe. ng scoop. Ganda rin ang ball movement na pinakita ng Minalabak on that possession. With 1 minute and 56 seconds remaining in the first quarter, lamang pa rin ang Minalabak ng isa. 16-17. Benedicto for 3, no good. Tap by Morano. Baal, ginugulo ni Benedicto. Ayan na. Si Abayon, hustling for the ball. Binigay kay Morano. Morano powers his way. Nakakuha ng foul ang veteranong si Morano. Itong Neston Morano, very patient sa offense. That's why nagkakaroon siya ng mga open shots. And ito, nagresulta sa free throw. Yes, oo, parang it reminds me of my former teammate during sa last na liga. By the way, batiin ko nga pala, coach, ang aking mga brothers from Albay Basketball Community headed by Commissioner Paul Redoblado. Magandang hapon sa iyo, mga brothers. Yes, magandang hapon po sa inyo dyan sa Albay. Oo, maimbitahan natin si Coach JP minsan dyan. Pero di maglaro, para uminom. And we are back. Mukhang matinding promissory note gagawin ko niyan. And we are back to our boy. Ayan na si Belica powering his way for 2. Block. And Lizardo recovers the ball. Briva passes to Albao. Albao for 3. No good. Rebound by Benedicto. Benedicto rushing against Albao. Stripped by Albao. Gandang defense ang pinakita ni Albao. Gandang ball stop yun. Oo, talagang over big man na si big guard na si Benedicto. Ayan na, tumira si Sombrero ng 3 points. Mintes, nakuha ni Morano pero nabitawan ng bola. Briva, nangunguna si Albao. Di nakita, Briva. What a layup, kaso Mintes. Ayun na naman si Abayon sana to crash the boards. Pero Minalabak pa rin ang bola. Grabing hassle nitong number 9 na si Abayon. Abayon. Ayan, mayroon pang binugot si coach. Number 10 from Gainsa na si Alfonso. Ayan na, talagang yung mga taga Gainsa, they're crashing the boards para lang makuha. Ayan na si Benedicto. Benedicto. Sayang yung back pass na huli. Pero ang bola mananatili sa Gainsa with 15 seconds remaining sa kanilang shot clock. Azucena for 3. No good, rebound by Alfonso. Kaso naagaw ni Albao. Albao, ayan na. Albao, bumangga, tumira. Pasok yan. Grabe. Grabe sipag nito. Oo, grabe sipag nito. Grabe sipag ng number 4 na si Albao. Oo, kanina pa. Coming off the bench, talagang may spark. Kumbaga, may contribution kagad nung pinasok ni coach. Wala nang diesel. Oo, talagang direct Pasok pa lang, bigay na kagad. Ano yun, factor ba yan, coach, yung mga buhok na ganyan pag talagang masyado nakabilis? Kasi yung kaibigan ko, nabatiin ko na rin, ewan ko kung kilala pa ako ng aking kaibigan na si Jonathan Picboy del Rosario. Yun! Magandang hapon sa'yo. Brad, yung jersey ko dyan. Sa tingin ko, anting-anting yung buhok. Oo, pwede. Ayan, walang kapaguran. Kapareho din ni Tikboy. Ayan na, Benedicto. Corner 3, fakes. Drops it off. Kaso nahagaw. Ayan na, Azucena with the 3. With 7 seconds remaining. Ayun. Tinulak na Azucena pero nakuha pa rin with 3 seconds remaining sa ating first quarter. Bola na Minalabak. Tingnan natin kung anong gagawin nila. Ayan na, si Briva for 3. Mintes, and that ends our first quarter with a score of 17-19 in favor of Minalabak.
hinihintay ko pa, coach, na pumasok si Emerson Paraiso. Si coach. Ayan, yung mga highlights natin during our first quarter. Ayan na, yung walang kapagurang mga bigs, mga veterans pala na Team Gainsa. And then, ayan na, yung pumasok. Dito sa laro na to, di mo alam kung sinong mananalo. Medyo maganda ang pinapakita ng dalawang koponan. Oo, ayan na, nung pumasok si Albao, medyo bubilis talaga ang tempo ng ng Minalabak. Kaya medyo umalago din sila kahit papano. And then ayan yung mga orthodox na tira na pinapakita sa atin ng mga veterans ng Team Gainsa. And lalong-lalo na yung steady presence sa loob ng big man na si Eston Morano. Ayan na, unti-unti na rin may pumapasok sa ating venue ngayon. Just to witness, alam ko maraming magagandang games pa rin ang natitira sa atin. Again, this is our day 13 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. And nakikita ko rin kanina, nung nagbukas ako ng aking Facebook, marami din nanonood sa ating mga live. Sa Ako Bicol Online TV, tapos sa Representative Saldico page, and then sa YouTube channel, ang Ako Bicol Cup YouTube channel, paki-like na lang, subscribe, and share na rin ng mga games para maging updated tayo sa ating Ako Bicol Cup. Back to the ball game. Start of the second quarter. Gainsa basketball. Possession ngayon ng Gainsa. Yes, tingnan natin kung anong mga adjustments ang ginawa nila during their huddle. Tingnan natin, ayun, kumat si Abayon, di nakita ni Benedicto Morano, drops it up. Kaso natawagan ng traveling si Traveling without visa. Ayan na, open for 3 si Lizardo, but misses the shot. Benedicto rushing. Benedicto floats, fires no good. Ayan na. Ayan na si Luha attacking. Passes to number 23 na si Divino. Gandang pasa. Coach, nakabalik na pala si Luha coming off from a sprained ankle. Buti na lang naka-recover ka agad kasi isa sa mga firepower nitong Minalabak. Ayan Lalo na. na sa transition offense nila. Abayon misses the shot. Dalawa pala Abayon Yun dito. na nga, kaya kanina nalito ako. Dito sabi ko, ano pareha sa Abayon, Yun mga na nga, kapatid. Pareho pala Abayon yun. Foul on number 20, King Benica. Third personal foul. First team foul. Si Angelito Abayon ang nasa charity stripe, makes his first free throw. Ayan na, medyo talagang evenly match ang both teams kasi talaga they are very aggressive because talagang galing pala sila sa pagkatalo, so kailangan nilang bumawi. So nagdo-double up sila just to win games. Ayan na, number 19 na si Angelito Abayon makes his free throw, 2 for 2. Yung mga stroke na hangaan mo. Oo. Yan na si new guy, Magdaraog from Minalabak. Magdaraog, ginugulo, yan na. Nakakuha ni number Nakita 23 pa si ba yun? Divino. Oo. 2 points. Galing sa baba, nakatingin, Yes. pagtingin, pinasa sa kampe. Yon, thank you sa pasa. Sabi ni number 23, Divino. Ayan na si Morano, passes to Benedicto. Benedicto, 4-3. No good. Ang bola, mapupunta sa Minalabak. Maganda rin ang mga palitan ng players, coach. Mapapansin ko talaga. The coach, nung coach nila, medyo maganda yung balasa. Maganda yung rotation. Ayan na naman, ayan the sky play. Divino fakes, nakakuha ng foul sa number 22 na si Samonte.
Oh, itong sa Monte, late coming from Gainsa. Pero I think good additional to sa Team Gainsa. Ay, oo, Oo. big man pala. Ay, Yes. Itong number 22 ng Gainsa. Divino misses both free throws, but there is a tip in galing kay Belica. Kaso natawagan nata sila ng violation. Yung bola mapupunta sa mga taga Gainsa. Gainsa. And ayan na, si Abayon punta kay Azucena. Azucena with a triple bomb. Pasok yan. Triple bomb Oo. follow through Oo. from Azucena. Iba yung tirang. Galing. Ayan. Speaking of mga triple bombs, mga 3 points na ganyan, binabati ko ang aking kaibigan na si Kevin Yutan. Nanonood daw sila sa ating live. Yes, magandang hapon po. Shoutout sa inyo, pati kay Baby Olivia. Hi, baby. Kala ko baby Hindi, mo. anak ni Idol Kevin Yutan. Magandang hapon sa inyo dyan. Yes, magandang hapon po sa inyo. Ayan, si Magdaraog nasa free throw line, kaso mintis ang una. Again, the score is 22-23. In favor pa rin sa Minalabak with 8 minutes remaining sa ating second quarter. Magdaraog makes the free throw again. And ayan na si Azucena. Binigay kay Abayon. Abayon to Abayon with a familiar unorthodox shot. Shots. Ayan na. Mintis nakuha ni Belica. Muntik pa. Oo, kaso may foul na nakita si ating mga referees. Bola mapupunta pa rin sa Minalabak. Ayan na si Luha against Abayon and Azucena. Luha. Sayang ng lob. Tumama sa ring. Nakuha ni Abayon. Azucena nagmamadali. Kinanan. Kaso sapal ni Belica. Good defense para sa Minalabak. Yes, Para maganda. habulin nila ang ganung mga fast break plays. Yes, and maganda doon at least good shot pa rin. Mas Yes. mahirap kung na-turnover niya, hindi niya Oo, tinira. tama. Kumbaga, okay lang yon. Ayan na. Si Morano nabitawan ng bola. Morano nabitawan. Natawagan ng traveling. Nagdalawang isip. Oo. Halos sa case of nagdalawang isip. Ayan na ulit si 23. Pasok na naman para kay Divino. 2 points. Ito, akala mo di lang may score. Yes, Pero totoo. halos. Mukhang silent worker. Oh, yan na si Abayon again. With orthodox shot, rebound by Belica. Ayun, kaso na tawagan ng foul, tinulak niya si Samonte. Foul on number 28 is fourth Oh, personal foul. Diyos ko po, fourth personal foul na. Second. As early as second quarter, hindi ata napansin ng coach na Minalabak. Yes, having 7 minutes and 13 seconds. Oo. Masyado pang maaga. Ayan, another veteran from Gainsa. Gainsa, si Bequilio. Coach, may naalala ko player ng atin eh. Yes, yung kakampi namin dati. Oo, yung talaga. John Rene Bequilio. Oo, galing din doon na ko. Ayan si nakakuha ng foul si Divino after Foul on number 34, Michael Azucena. grabe yung bilis nitong si Divino, talagang Second sa personal depensa at foul. opensa maasahan. Ayan na si Luha against Azucena. Second Luha naagaw ni Morano to Abayon. Abayon against Divino, scores for 2. Grabe to. Angelito Abayon. Ayan na naman si Divino, passes to Luha. Luha binigyan ng pick ni number 9 na si Duque. Ayan na si Luha, lobs it up, kaso naagaw ni Samonte, nakuha ni Bequilio. Outlets to Morano. Ayan na naman si Abayon for 2 again.
Ganda ng seleksyon ng tirang Oo. nitong si Abayon. Ayan na. And, Ang mga orthodox na hindi mo inaasahan, papasok eh. just like that, lamang na ang Gainsa ng isa. 27-26, alam mo naman. What admires me most sa player na sino yan? Si Abayon. Abayon is parang pag lumiyap, ay pag tumalon siya, tinitingnan niya kaagad yung board. Tapos parang Ipa-float niya lang. float niya lang. And very effective naman. Kaya yun, lumamang na ng isa ang Gainsa. Kaya tuwang-tuwa na ang playing coach na si Consi Emerson Paraiso. Baka pumasok na. Oo. Tansay natin coach yan. Oo. Pero habang maganda yung ginagawa niya sa pag-rotate ng players, I think stay muna siya dyan. Oo. And again, manood po kayo ng live games dito sa Caferte Sports Complex. Ang gandang facility, ang lamig. And Don't forget your jacket. oo, ayan. With Lalo 6 na siguro mamayang gabi. Ay, oo. Kahit mainit ang labanan, malamig pa rin dito sa ating gym. And then, ayan na, with 6 minutes remaining sa ating Pansin second natin quarter. dito, medyo matagal yung second quarter natin dito. Medyo matagal kasi yung mga free Maraming throws foul. Oo. Then, ayan na, back to our ball game. Ang possession nasa Minalabak. Ayan, a new guy from Minalabak, number 20, Aspilla. Aspilla to Luha. Luha for 3, kaboom! Ayan. Binawi agad yung kalamangan. Oo, binawi ka agad. Ay, di, tabla pala, tabla coach. Tabla ba? So, tatlo pala leading by 3 points. Oo, ayan na si Abayon ulit. Abayon attacking the defense with the floater. No good. Rebound. Napunta kay Aspilla. Aspilla to Luha against Antonio. Luha. Back pedals. Ayan na si Antonio. Guarded heavily. Ayan na si Aspilla for 3. Iron set kaso. Hindi na recover ang bola. Out of bounds. Mapupunta ang bola sa Gainsa with exactly 5 minutes. 41 seconds remaining in the second quarter. Abayon enters the half-court line. Swings the ball to Antonio, to number 30, Biquillo, for 3, kaboom! Ayan na. Yung Biquilyong sinasabi mo, pinsan niya yan. Ay, talaga. Oo, pinsan Oo, niya kaya yan. naman pala, it runs in the blood. Talagang mga baller pala. Ayan na, si Biquillo, gandang depensa, gamit ang kanyang tiyan. Ayan na. Pasok yan, pero nakascore pa rin si Duque. Ayan na, si Biquillo, outlets to Abayon. Nakakuha ni Abayon. Abayon swings his elbow, buti walang natamaan. Morano, pass to Samonte. Abayon for 3, air ball. Ayan na si Luha, nagmamadali, hinarang ni Biquillo. Biquillo, what a defense, coach. Gandang defense, Yes, hinarangan gandang lang. recovery. Oo. Yung sabi mo kanina dyan, yung defense gamit yung dyan. Oo. Pero good talaga, good contribution yun kahit papano, nakascore and nakastop siya. Kumbaga, Yes. yan yung mga nakapapogi sa mga coach ng mga bunot. Yan, yung mga magic bunot. Oh, yan na. yun. Again, Biquillo for the 3 misses and rebound by Samonte. Samonte nakakuha ng foul and pupunta sa ating charity stripe. Number 21, Charlie Briva, second personal foul. Ayan na ulit, pinasok na ulit si Albao, coach. Ang instant offense na Minalabak, pinalitan si Luha na medyo pagod na, kaya siguro ayan na si Samonte with his first free throw, mintis. Ayan na Samonte with the second free throw. Makes the second one. Substitution. Sombrero. And lamang na ulit ang Team Gainsa. Lamang ng dalawa. Ang dalawa. Briva drops it up to Baal. Misses the shot but recovers pero nakakuha ng foul and mapupunta rin siya sa free throw line. Gandang pasa yon ni Briva. Viva. Mga no-look pass.
Kaso di lang na-convert. Pero ayan, nandyan naman siya sa free throw line. First personal foul. 14 foul. Gandang release ni number 22, si Baal. Pasok ang unang free throw. And for the second try, Baal is 2 for 2. And ayan again, tabla na naman tayo. Tabla tayo na naman ngayon. Deadlock 33. Antonio gives it up to Abayon. Bequillo. Puntik nang mabitawan ni Sombrero. Sombrero binigay kay Samonte. Behind the back. Samonte to Antonio for 3. Kaboom! Napaganda. Scramble ng bola. Sean Antonio making his presence felt. Kakapasok lang. Tumikada kagad. Ayan si Duque with the undergoal stab. Humihingi ng foul. Tinamaan daw sa muka. Pero anyway, pasok naman ang kanyang tira. Antonio to Bequillo. Bequillo. Antonio. Bequillo. Kumasa. Tumira. No good. Rebound by Duque. Duque nagmamadali. To Briva. Briva. To Albao. Intercepted by Samonte. Good defense. Buti na lang na-save di Samonte ang possession na yun. Kundi it's an easy 2 again. Yes. On the part of Binalaba kasi yung mga players ng Gainsa hindi pa masyadong bumababa. Ayan na si Aspilla. Nakanakaw play tayo doon. Nakanakaw play ang Binalaba. Ayan na si Bequillo. Tumawid sa half-court line. Passes to Antonio. Antonio. Hinaras ni Albao. And then, good defense on the part of Albao. Harassing Antonio. Meron tayong substitution. Si Bequillo out. Antonio out. Pumasok si Benedicto. And si ayan na. Sombrero for 3. Kaboom! Gandang recognition sa part ng Benedicto. Oo. Nakita niya, dalawang gusto mong sumabay. Nakita niyang may open. Oo, kita kaagad. Ayan na. Benedicto, muntik na maagawan si Duque. Drops it up to number 21 na si Briva. Kaso, sayang na traveling si Baal. Gandang depensa sa mga veterano yan si Abayon. Gives it up to Benedicto. Benedicto. Passes to Alfonso. Alfonso with the hook. No good. Rebound by Sombrero pero nabitawan ng bola. Ball will remain to Gainsa. With 2 minutes and 28 seconds remaining sa ating second quarter. Sombrero at the top of the key 3 bases. Rebound by number 22 Baal. Passes to Aspilla. Aspilla loses the ball. Nakuha ni Sombrero. Albao dives for the loose ball. Kaso, Bilis nung Albao. oo, bigla na lang sumulpot sa screen. Ayan. Kaso, natawagan ng turnover kasi. Ayun. Ayos, kickball pala. Nakapag-force ng turnover. Good hustle Yes. para kay Albao. Diving for the loose ball. Ayan na naman. Duque, inuunti-unti si Samonte. Duque, powering his way. No good. Rebound ni Baal. Nakuha ni Duque, kaso nakaapak sa linya. Sayang. Ganda mag-timing sa bola nitong Duque. Oo. Veterans move. Oo. Nasa buhok din daw yung coach. Aray. Oo. Ayan na si Benedicto. Umianting-anting na naman yan Benedicto. Humingi ng pick kay Alfonso. Kicks it out to Sombrero. Open for the jump shot. No good. Rebound ni Benedicto. Benedicto, linabas kay Sombrero. Sombrero to Samonte. Kicks it out. Kaso natapik. Ayan na. Si Abayon for 3. No good. Baal with the rebound. Outlets to Albao. Albao for 2. 2 points. Ayan na naman ang instant offense na galing sa point guard. na si Albao. Pag nandyan talaga yung Albao, bumibilis din yung pace of game ng Minalabak. Kakaroon sila ng mga easy 2 points sa transition. Grabe, Coach. Yan na.
Evenly matched na naman. Deadlock sa score na 39. Huling deadlock natin is 33 and 39 all. Sana ganito ang face pa rin pagdating ng second half para maganda-ganda. Yes, at mahirapan naman ang ating mga referees. Ang ating magigiting na referee headed by Commissioner Eman Paraon. Magandang hapon sa inyo. And then batiin ko na rin ang ating Commissioner Lloyd Rivera na magandang hapon. Magandang hapon po, Com. And then kahit pa paano, good size crowd na rin tayo andito sa Cafuerte kasi alam ko maganda-ganda pa ang mga susunod na mga games. And kung hindi rin, ulitin ko, kung hindi rin po tayo makakapunta sa ating mga venue, meron po tayong sa ating FB page, meron tayong Ako Bicol Online TV and Representative Saldico, and then ating YouTube page. Paki-like and subscribe na rin and share para mapanood ang mga games. Ayan na, we are back. Bola mapupunta Sa Team Minalabak, Oo, ang ball Minalabak. possession for this last 1 minute and 40 seconds. Ay, coach, sa Gainsa pala, sa Gainsa. Gainsa, I'm sorry, Gainsa. For the last, for our second quarter. Ayan na, si Alfonso gives it up to Benedicto. Alfonso kicks it out to Benedicto. Benedicto for 3. No good. Bola mananatili sa Gainsa. With 1 minute and 28 seconds remaining in the second quarter. What a pass by Benedicto Sombrero, but I miss. Ayan na. Aspilla. Albao is all alone. Sinabayan pa ni Sombrero plus the foul. And 1. Nakakailan na si Albao sa transition offense natin. Grabe. Mukhang mas effective siya ngayon compare kay Luha. Oo, kasi parang feeling ko, coach, sasaktan si Lua kanina. Yes. Sa kanyang ankle injury, kaya medyo buti na lang, nag-step up si Albao. And we have an update para sa ating courtside reporter na si Miss Carmela. Miss Carmela, magandang hapon sa iyo. And now, I'm with the playing coach of Team Gainza, none other than Councilor Dudes Paraiso. Good afternoon po. Kamusta naman po kayo ngayon? Well, sa ngayon, okay naman po. Okay naman. Kahit na medyo mauran, okay pa rin. So coach, kinapos po kayo during your last game. Sa tingin niyo po, ano po yung nangyari o naging kulang niyo at natalo po kayo? Well, the last, ang totoo po niyan, kasi 10 lang kami or 9 lang kami naglaro. Then, yung malaki namin, wala pa. So, tapos injured kami ng dalawa. Kaya kami na talo. And siguro part ng ng adjustment period. Ngayon po, ano po ba yung gagawin nyo this time para may panalo nyo na po ngayon? Well, sabi ko lang sa teammates sipagan lang nila. Siguro nakatulong din tong yung napanood na namin yung dating games ng ng Minalabak. So medyo napag-aralan namin, medyo siguro nag-adjust. Kaya ngayon medyo dikit ang laban. Ayan po. Alright, coach, meron po ba kayong gustong batiin o pasalamatan? Well, siguro papasalamatan ko lang ang SB members, ang Sangguniang Bayan po ng Gainsa sa dahingsawang pagtabang sa Muya. And the same time, meron po kaming sponsor na si Wancho na para prutas siya para gulay po siya second floor po dito sa Naga. And especially sa gabos po ng taga-Gainsa, naniniwala pa rin sa team, sa buong team. Iyon lang po. That's it. Thank you, coach. And once again, good luck po ngayon. Narinig na nga natin ang head coach ng team Gainza. Yan muna ang latest update dito sa courtside. Back to the panel. And thank you, Carmela. And that ends our second quarter with the score of 39-49. Lumamang na yung Minalabak. Oo, magbabalik po kami.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingon habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. And we are back sa ating second half ng ating ball game. Sa ating labanang Gainsa versus Minalabak. Again, the name is John Bachiller with me. This Coach JP Diswangco. Yes, magandang hapon ulit. Magandang hapon. And nandito ating mga leading scorers para sa Minalabak. Si Divino with 6 points and si Alba with 9 points. Samantalang sa Gainsa, Itong si Albao with 10 points, 2 rebounds, 1 assist, and 1 steal. Ito naman si Baal with 6 points, 8 rebounds, 2 assists, and 1 block. and ayan, bola napunta. Ayan si Belica, open for 3. Pasok yan, grabe. Medyo napagpahinga kasi fourth personal foul na, pero pinasok agad ni Coach. Sabi ni Coach, kailangan ko ng opensa, so sacrifice na. Ayan na si Unti-unti Morano nang, again. lumalayo What dito. a pass kay Abayon, kaso hindi nakuha. Nakuha ni Baal yung bola, ginugulo ni Morano. Binigay kay Aspilla. Aspilla to Luha. What a pass kay Aspilla again. Misses the shot. Nakuha ni Benedicto. Benedicto. Ayan na si Abayon all alone but misses the shot. Sayang. Sayang ng 2 points. Oo. Kaya ngayon, they're leading by 13 points as of now sa panig ng Minalabak. Ayan na si Morano inbounding the ball to Abayon. Morano, power his way, kicks it out to Samonte using the glass for 2. Ayan na, medyo nangangalabaw ang mga bigs ng Gainsa. Ayan na si Luha for 3. No good, rebound by Samonte to Morano. Morano, binigay kay Samonte. Samonte, crossing the half court. Morano, gives it up to Benedicto. Kicks it out to Abayon. Abayon, corner 3. In and out. Rebound ni Belica. Tinatapik ni Abayon. Belica rushing. Belica, defended by Abayon. Belica, to Magdaraog. Belica, good two-man game. And 1 plus the foul. Grabe. Ganda ng give and go. Oo, ganda ng give and go. And Belica has a chance to complete a 3-point play. Nasa charity stripe. First team foul on the line, shooting 1. King Belica. Ayan na si Belica. Makes his second free throw. Ayan na. Instant offense kaagad. I guess 6 points na kaagad tong sa third quarter si Belica. Ayan, linabas si Abayon.
Pinasok ang number 34 guy na si Azucena, who makes an impact din during the second quarter. Ayan si Benedicto, binigyan ng pick ni Morano. Samonte, passes to Abayon. Nasipa ang bola, mananatili sa Gainsa with 11 seconds remaining sa kanilang shot clock. Benedicto bounding to Azucena. Benedicto, Samonte, drops it up to Benedicto. What a fake pass, kaso mintis. Baal, nangunguna si Lua. Lua all alone for 2. Unti-unti nang lumalamang ng malaki ang Team Minalabak. Lumulobo, yan na si Benedicto. Morano. Abayo, nakakuha ng foul and 1. Grabe. Hirap kaya i-block nun. Fading away, galing sa likod. Tapos yung tira nasa taas. Oo, parang Catapult. It reminds me of tira ng ating buting senator, si Senator Manny Pacquiao. Yan. Diba? Ganon. Yan na si Abayon. Misses the second bonus free throw. Bola. Sayang, nabitawan ni Baal. Bola mananatili sa Gainsa with 7 minutes and 50 seconds remaining in our third quarter. Morano, Samonte seals. Kaso yan, nakakuha ng foul sa number 20 na si Aspilla. Morano inbounding the ball, gives it up to Abayon. Abayon again with the orthodox shot. Mintis. Belica gives it up to Baal. Baal with the Pinoy step. Mintis, nakakuha ni Azucena. Azucena to Morano against Belica. Morano, dinahandahan. Lumayap, umiscore plus the foul. Basic na basic. Oo, nakita mo yung mini flex, coach. Lumanan lang konti. Isang crossover. Oo. Plus layup. Ayan, coach mo. Medyo sana makita yung mini flex dyan. Oh, hindi nakita, sayang. Ayan. Uy, kumano ng konti. Ayan na. Lumabas yung pakpak. Morano misses the free throw. Ayan na si Belica. Ginugulo ni Abayon. Nakakuha ni Susena yung bola. Abayon with the fall away. No good. Rebound. Nakakuha ni Luha against Morano. Luha rushing. Luha with the fake pass to Belica. Gandang paasa. Scores for 2. Ganda. Fake pass. Yes. By drop up. Ayan na again si Luha. Naagaw ang bola. Crossover against Morano. Yan, si Luha. Pasa kay Aspilla. Misses the shot. Benedicto. Nagmamadali. 3 against 2. Benedicto to Azucena. Nakakuha ng foul. Ganda rin ang recognition lagi, coach, si Benedicto. Yes. Meron siyang point guard, court awareness. Very unselfish. Yes. Malaki din to para sa guard, I guess, kasi malaki din listed. 5'8", 5'9", siguro to malaki. And mabilis din. So, talagang very effective. Ayan na si Azucena. Mintis ang kanyang unang free throw. By profession, PNP talaga. Oo, kaya pala he is part of PNP team ata sa Legazpi din. And tama ako. Pati itong si Samonte is a uniform personnel, police din, tama. So talagang matitikas ng mga pulis. Magandang hapon sa mga ating kapulisan, especially ang idol kong si Sir Chaggy Arienda. Magandang hapon po. Magandang hapon, Sir Chags. Ayan na, Albao kicks it out, kaso bola mapupunta sa Gainsa. Ayan na si Benedicto against Albao. Binigyan ng pick ni Morano. What a crossover and a drop pass. Ganda. Pasok yan para kay Abayon. Talagang pumupogi na pumupogi si Abayon sa mga pasa ni Benedicto. I guess kung magdire-diretso score ni Benedicto, pwede mag-commit ng magkaroon ng double-double to because of his assist. Yes. Ayan na si Baal with the Euro. Passes to Magdaraog for 2. Yan. Time case ng exchange ng baskets tayo.
Pero hindi yan papabor sa Gainza kasi talagang kung magpapalitan lang, lamang pa rin ang Minalabak. Totoo yan. So, kailangan nila mag-double time talaga dito. Ayan na, Azucena with the fake. With the pull-up, gandang peke, kaso hindi lang pumasok. Na-rebound ni Magdaraog, kaso nahuli. Si number 9, si Abayon, na tinulak. Si Sir Nestor, ano yan? Eston Morano, nakakuha ng foul. Ayan na si Luha. Tumagdaraog, Mardaraog for 3. No good. Abayon with the rebound. Ginugulo Abayon. Outlets to Azucena. Azucena to Benedicto. Benedicto with the drop. Samonte pumasok. Pasok yan. 2 points. Gandang galaw ni Samonte with the undergoal stop. Galing na naman sa magandang pasa ni Benedicto. Yes. And kapag nasa kamay ni Benedicto yung bola, mas maganda yung distribution ng bola. Ayun, nasapok ni number 6 Morano. Si number 22 na si Baal, kaya mapupunta siya sa ating free throw line. Kumbaga do it all guy dito si Benedicto. He can score, he can pass, he can defend. Kaya magandang asset rin to talaga sa Team Gainza. Ibig sabihin, condition siya. Ay, oo. Diba? Condition talaga yan. I guess talagang part siya ng PNP region team na kasali din yung binanggit ko kanina, si Idol Chagi Arienda. Talagang nakikita ko sila nagpa-practice. And meron pang isa dyan, Sir John. I don't think if you know him, si Lionel Barte. Ay, oo. Kilala ko din siya. Nakalaban ko pa siya kung ako yung naglalaro pa ng konti. Oo, ngayon, very disciplined din talaga when it comes sa, kumbaga, ayan si Albao, sinusubukang habulin ng bola pero hindi niya nahabol. Sayang turnover. Ayan na, with 4 minutes and 50 seconds remaining sa ating ikatatlong yugto. Azucena, tinawid, ayan na. Kicks it out to Benedicto. Open for corner 3. No good, Azucena. Azucena, libre, tumira ng 3. Wala, nakakuha ni Magdaraog. Magdaraog, nagmamadali, ginugulo ni Benedicto. Naagaw ang bola. Ayan na si Benedicto. Pinasa kay Abayon, sapa lang nakuha pero may konting foul ang naitawag kay Divino. And si Abayo again will drop to the line for 2. And chance to cut the lead to 11 points. Ayan na, sana. Second personal foul. Ayan, Abayon makes his first free throw. Very stable na scorer dito ng Team Gainza sa itong Abayon na to. Veterans, ika nga. Veterans. Wag nating sabihin yung isang word na yun. Yung mga veterans ng Team Gainza. Ayan na, pumasok na din. Si Kit Jimenez. Si Lizardo pala. Kit Jimenez. Kala ko si Kit Jimenez, coach. Lizardo pala ng Team Minalabak. Ayan si Albao. Binigay kay Luha. Luha swings the ball to number 22 kay Baal. Mintis, nakuha ni Divino. In and out. Ayan pa. Divino crashing the boards. And nakakuha siya ng foul. And mapupunta rin siya sa, I guess, penalty na ata ang both teams, coach. Ay, hindi pa penalty ang ang Team Gainza. Gainza. Ayan. Si Divino sa ating free throw. Oo. Cyclops natin. Ako'y natawa lang dahil may dumaang mga anghel sa ating langit, venue. sa lupa. Oo. Ayan na, Benedicto. Abayon with the follow-away shot. Lizardo, untik nang tumama sa mga railings natin dahil sa pag-save ng bola. With exactly 4 minutes remaining sa ating third quarter, lamang pa rin ang Minalabak. And ball possession mananatili sa Team Gainza. Ayan na. Sombrero for 3. Kaboom! Ayan na. Nakapasok lang ito, naka-triples agad. Yes, oo. Ayan, medyo lumapit-lapit na ng konti. A single digit margin na lang. May 9 points. Oo, ang kalamangan ng Minalabaks. Minalabak pala. Minalabaks. Oo. And meron tayong foul na nakita.
number 34. Natawagan ng foul because medyo madikit ang kanyang depensa. Yun nga lang, penalty na. Coach, I guess both teams are now in the penalty. Yes. So medyo mahaba-haba ulit ang ating third quarter. Ayan si And Lua. doable pa rin to sa side ng Team Yes, Gainza. oo. Kayang-kayang habulin yan. Siyempre, may mga adjustments ang Idol Emerson Concial na paraiso natin dyan. Kaya, tingnan natin, makakahabol sila. Ayan din si Lua makes his second free throw. And a 10-point lead para sa Minalabak. And si Abayon, short on that. Lizardo gives it up to Divino. Divino passes to Albao. Albao nagmamadali against Azucena. Albao with a layup and score. Ayan na, naagaw ni Divino. Ayan na ulit si Albao. Sabi niya, hintayin ko makakampi ko. Pinasa kay Luha. Luha against Azucena. Kicks it out to Lizardo. To Albao for 3. Kaboom! Back-to-back baskets on the part of Albao. Grabe. Grabe, coach, talaga. Ito Iba ang impact nito. Oo. Ito yung magic bunot lagi ni Coach na si Samonte with the behind the back. Pasayang. Hindi nakuha ni Abayon. And another substitution on the part of Gainza. Pinasok si Biquillo. And si Abayon, nilabas si Azucena at si Abayon. To at least makapagpahinga na. Oo, makapagpahinga din. Ayan na, lob pass, nakuha ni Samonte. Very dangerous pass on the part of Lua. Alam mo yung mga ganong pass na coach, yun yung mga talagang napapailing yung mga coaches sa mga ganong klaseng pass. Kanina pang first quarter yon, actually ginagawa nila. Oo, ayan na si Albao. Albao hesitates, drops it up to Lizardo, kicks it out to Luha for 3 short. Baal with the offensive rebound. Rebound by Albao, but misses the shot. Ayan na si Lizardo. To Luha. Luha wisely draws the ball. Ayan na si Luha. Wow! With the crossover. Kaso naputukan. Nasobrahan tayo ng dribble ngayon. Oo, 24-second shot Yes. clock. Medyo masakit yun kasi on the part of Luha is the point guard. Dapat aware siya Yes. kung ano ang oras sa shot clock. Medyo na-challenge siya dun sa defense na binibigay sa kanya. Nakalimutan niya na... Si Benedicto drops it up to Samonte. Reverse shot pero mintis. Sayang ng pasa. Napakamot sa ulo si Benedicto. Pero penalty. And ayan, pupunta ulit tayo sa free throw line. Substitution again. Si Briva pinasok. Si Morano pinasok on the part of Gainza. Second personal foul. Penalty on the line, shooting 2. Giovanni Divino. Ayan si Divino. Dinadagdagan pa ang kalamangan ng kanyang team. And again, ang Ako Bicol Cup Kamsur Leg ay hatid sa atin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Sayang hindi ko kayang gayahin yung tono na mag-deliver ni Kuya Alex at si Kapa Morgan kung paano niya i-deliver yung katabang na kasurog pa. Yun. Abayon with the 3. Ayan na si Briva with the offensive rebound. Outlets to Albao. Ayan na. Lizardo. Natapik ni Biquillo with 18 seconds remaining sa kanilang shot clock. Bola mananatili sa Minalabak. Score is 55-72. Pabor pa rin sa Minalabak. Divino against Morano. Divino with the lefty shot. No good. Nakuha ni Sombrero. Sombrero humihingi ng foul sa mga referees. Biquillo naagaw ni Albao pero nabitawan ang bola. Untik na naman, coach. Oo, itong Albao medyo naging spark plug ng Team Minalabak. Kapag pinapasok mo, iba yung momentum na binibigay ng laro. Ayan na ulit si Sombrero. Misses the shot but andun si Abayon. Untik ng makanakaw na naman ang Minalabak pero nakuha ni Abayon ng bola. Abayon nagmamadali. Abayon pinasa kay Sombrero. Pull up. No good.
May pushing foul tayo doon. Yes, nahuli. Si Lizardo, tinulak. Si number 19, si Abayon. Penalty situation. Ay, hindi pa. Penalty, na. tama penalty. Kaya, ayan. Si Abayon, mapupunta rin sa charity stripe. Abayon, medyo minadali ang tira. Kaya hindi niya na-convert. Tingnan natin ang pangalawang free throw kung kaya niya maipasok. Abayon makes his second free throw para mabawasan ang kalamangan ng Minalabak with 1 minute remaining sa ating third quarter. Yes, lamang ng 14 points ang Team Minalabak against Team Gainza. Ayun, magandang tira galing kay Divino. Mahirap talaga depensahan, coach, yung mga ganung kaliwete talaga. Tapos, medyo easy shot sa kanila yung mga bank shots eh. Oo, ayan, nakita si Abayon ng laki ng mata. Nakita, inatake si Briba kasi alam niya coming off the bench, medyo malamig kaya inatake. And it resulted to a free throw shot kasi alam niya penalty na rin ang kanilang kalaban. On the line, shooting 2, Angelito Abayon. Mukhang nagpapalitan lang itong magkapatid sa free throw line natin. Oo nga, no, napansin mo, coach. Nagpapalitan din sila ng score every time na pinapasok sila ng kanilang mga coaches. Ayan na si Abayon. Misses the second one. Rebound para kay Sombrero. 4-2. Ayan. Medyo maganda-ganda. With 40 seconds remaining sa ating third quarter. Si Briva. Divino. Briva humingi ng pick. Ayan si Lizardo. With the shot. Kaso irons it. Kaya bola mapupunta sa Gainza. A chance to cut the lead into 12 points. Into 12 points with 30 seconds remaining sa ating ikatatlong yugto. Ayan na si Morano. Sombrero for 3. This is the shot. Ayan na, nakuha sana ni Morano yung bola kaso tumama sa muka. Bola mapupunta sa Minalabak with 16 seconds remaining sa ating third quarter. Briba harassed by Benedicto. Divino humingi ng isolation against Morano. Binangga si Morano. Walang nangyari. Sombrero. Si Abayon. Is it counted? Is it counted? Tingnan muna natin dahil i-review ng ating gigiting na referees. Titingnan muna kung basket ba talaga. Ganon kaganda rin ang talagang ano. Kung na yung may IRS ka, yun na tinatawag. Ano ba meaning, coach, ng IRS? Instant review system. Oo, ganda yan, ayos yan. Kaya tinitingnan ng mabuti ng ating magigiting na referees kung ano, kung basket ba para kay Abayon. Kasi kung kay Ayon, no count po ang sabi ng mga referees. Kaya ang score mananatiling 61 to 74. 74 pabor po sa Minalabak. Magbabalik po kami.
kami nagbabalik para sa ating huling yugto ng labanang Gainsa versus Minalabak. Lamang pa rin ang Minalabak kontra Gainsa. And I guess, ito na coach, sinasabi fourth quarter na. Yes, and hoping na makarecover yung Team Gainsa dito against Minalabak. Ito na. This is the final quarter ng labanang Gainsa and Manalabak. Ayan na si Briva against Benedicto. Binigyan ng pick ni Duque. Briva. Minty Santira, sombrero with the rebound. Sayang, maganda yung set play na nakita ginawa ng Minalabak pero hindi lang na-convert. Ayan na si Gainsa. Benedicto with the pass to Sombrero with the short stop. Ayan na. Si Morano. Powering his way for 2. Ayan na si Belica. Medyo na matagal din pinahinga to. Nakakuha ni Briva ang bola. Mintis. Nakakuha. Bola mapupunta sa mga taga Minalabak. Ganda ng fourth quarter natin dyan. Both teams ngayon mukhang gigil. Oo. Talagang, ayan nakita ko medyo nagtatao-tao ngayon ang mga taga Gainsa. Adding pressure para sa mga taga Minalabak. And si Divino directing traffic sa kanyang mga teammates. Divino against Samonte. Ganda. Humingi ng ISO talaga. Reaching foul si Benedicto doon. Ganda sana nung defense ni Samonte. Nakataas lang yung kamay. Tsaka medyo Personal foul, first team foul on the line, shooting 2, Divino. and magandang depensa. Ay batiin ko nga pala coach yung aking kaibigan na mahilig dumipensa na si Mr. Franco Adilla. Magandang hapon sa iyo, sir. Magandang hapon po. Saan depensa yan? Basta magaling niya magdepensa. On and off the court. Oo, ayan na. Bumalik tayo. Baka saan tayo mapunta. Ayan na si Benedicto against 2. Drops it up to number 1. Sombrero for 2 again. Grabe. Yung court vision talaga nito. Iba. Ayan na si Briva. To Duque. Binangga si Samonte. Kaso natawagan ng traveling. Yun na nga yung sinasabi mo, coach, na magandang depensa na pinapakita ni number 22. Si Samonte. Samonte, tinaas lang ang kamay. Talagang bumangga si Duque. Kaya natawagan ng traveling. Ayan na si Benedicto with the hesitation. Minigay kay number 19 si Abayon. Abayon to Sombrero. Misses the shot. Duque nahuli ang tulak kay Samonte. And this is just a 10-point lead, coach. Very manageable talaga. Ingatan lang ng Team Gainsa ang kada possession and makonvert nila. And pagdating naman sa end ng defense, they need to make some stops. And then, iwasan din ang kanilang mga turnovers. Pero, another foul. Yes. Ayan na, ingatan din nila yung mga foul. Baka as early as today, as early as now, baka mag-commit sila. Maging penalty kagad. Yes. Morano. Binigay. What a fake by Abayon, coach. Kaso mintis. Ayun na si Divino. Bounce pass kay Albao. Albao pinasabay. Si Samonte. Kaso mintis ang tira. Ayan na si Benedicto. Benedicto binabangga ni Divino. Sombrero. Naagaw ni Albao. Ayan na si Briva. Nagmamadali. Briva all alone for 2. Sayang. Sayang and masakit yun sa part ng Team Gainsa. Ayan na si Benedicto. Pumeke. Binangga. Minty Santira. Ayan na si Belica and that's it again, I guess, para kay Belica. Yan na ata ang ika-5 at huling foul na si Belica. Kaya papasok si Baal to replace Belica na na-foul out na, coach. Yun yung sayang na naman sa end ng Team Minalabak. And kaya napunta sila ngayon sa third team foul. Azucena for 3, in and out. Na rebound ni Divino, outlets to. Gandang tira yon ni Briva. Tiningnan pa si Azucena. Ayan na si Samonte. Drops it off to Sombrero. Kaso nabitawan ng bola. Samonte, tinapik ni Albao.
Sombrero, inuunti-unti si Divino. Mintis, outlets to Briva. To Baal against Azucena. Baal, good defense sana ni Azucena, kaso medyo may technique. Bawal na technique. Ang ganda ng recognition ng sa side ng offense itong number 22 na si Baal. Nakita niya ang mismatch, that's why binigay niya agad yung bola. Ayan na. Si Baal gives it up to Duque. Misses the shot. Rebound. Ayan na, coach. Medyo intense talaga. Talagang medyo may mga lambingan konti na sa loob. Jockeying for position and pagkuha ng mga loose balls. And the score is 65-79 in favor of Binalabak with 7 minutes and 12 seconds remaining in the fourth and final quarter of the game. Ayan na, Azucena for 3. Sayang in and out. Ayan na si Murano. Passes to Sombrero. Natawagan ng traveling. Sayang yung 3 points. In and out, coach. Pasok na. Binabas pa. Ayan na si Briva. Slowly crossing the half-court line against Benedicto. Briva. Albao humihingi. Grabe, coach. Nakita mo yung Albao humihingi ng bola. Gustong postehan si Azucena. With 12 seconds remaining sa shot clock ng mga taga-Binalabak. Kailangan nila magbadali in order for them to convert shots. Intense ang laro ng dalawang to. Oo. Itong Albao sa Azucena. Oo. Minatch din ng Gainza. Ang intensity ni Albao. Putting up a quick guard din si ayun. Number 22. Masakit yun. Si Baal against the outstretched arms of Samonte. Mintis, pasok nga lang ang tira yan. Samonte powering his way. Gives it up to Murano. In and out. Talagang inaalat, coach. Azucena, naagaw. Baal to Briva. Briva for 2. Ayan na. Napa-time out. Isang 3 points, isang open layup from transition. Oo, sa sobrang bilis. Momentum, medyo mahihirapan dito yung Team Gainza, but still they have 7 minutes, under 7 minutes to recover. Oo nga, sayang talaga. Sa sobrang bilis, nabulol ako sa pagbanggit ng mga apelyido ng mga players. And again, maraming salamat po sa panonood sa ating Facebook Live, sa YouTube channel. Pakisubscribe na rin. And tingnan natin, maraming nagagandahang dilag sa ating venue. Magandang hapon po sa inyo. Sigurado nagchichir yan sa mga players dito para magbigay ng inspirasyon sa mga players na naglalaro. At ang technical team na masusing tinitingnan ang magagandang tanawin sa ating venue ngayon. Magandang hapon sa inyo, Sir Christian, and ang ating technical team. Mabuhay po kayo. And magandang hapon ulit. Sana dumami pa po kayo. Oo. Ayan na si Azucena, baka matanggal tayo dito. Si Murano, kicks it out to Benedicto. Benedicto, Azucena for 2. No good. Rebound by Murano. Coach, may inaalat talaga. Maalat talaga. Si na lang, si number 6, si Benicheng. Si Murano. Di si Benicheng. Si Murano na lang. Medyo... Number 23, Divino, 5 fouls. Ayun, si Divino. 5 fouls na rin. Dalawa na pala ang nag-graduate dito sa end ng team Binalabak. Sayang. Buti na lang talaga, lamang sila. Ayan na si Benedicto. Passes to Samonte, powering his way, tinamaan. Ayan na ulit. And 1 for Murano. Ayan na si Hestor, the veteran Hestor. Yes, parang may magnet sa kamay ito. Sa kanya nahuhulog lagi yung mga bounce ng bola. Oo. Ayan na si Heston. Murano with his bonus free throw. Heston misses. Ayan na, natapik ni Abayon. Mapupunta ang bola sa Binalabak with 5 minutes and 54 seconds remaining sa ating huling yugto. Azucena na-intercept ang bola. Nakuha ni Baal. Baal with the yo-yo shot. Wala. Nakuha ang bola ni Baal pero bola
Ang bola ay mananatili. Ayan. Meron tayo, ayan, nakikita natin isa sa mga technical head. Yes, na Dahil- tinamaan ata siya ni Tony Briba. Ay, medyo may nakita tayong ano. And may second motion tayo doon. So, baka i-review, may makita mga ating maigiting ng mga referees. Yun na nga talaga. Baka may makitang hindi ka nais-nais ang referees, and then andyan ang ating isa sa ating technical head din na si Jojo Bilen na ready magbigay ng Ayun, love letter oo nga. pag nakita na talagang sinadya or medyo hindi maganda ang ginawa. Kita natin si Samonte na may dugo. Sana naman okay lang naman siya. And andyan rin, kudos rin sa ating medical team na nakaantabay sa ating venue. Magandang hapon sa inyo. And ayan, meron pa po tayo mga susunod na laro. Ang maganda pala ang susunod na laro, it's between Calabanga and Naga. Yes. So abangan natin yan sa susunod. And I think makakapagpahinga na rin tayo. Oo. Oo. And maraming manonood yan for sure. While we are waiting kung ano nangyari dahil sa review ng ating mga referees. Mga ganitong sitwasyon, ito yung mga mahirap lalo na kapag mga deadlock, mga 2 points lang yung lamang. So mahirap gumawa ng mga unnecessary action sa loob ng court kasi natin. talaga. Pero na tayo nasampulan during first part or first week ng ating tournaments. Yes. May mga binigyan ng mga sanctions and suspensions. Kaya kung wag na natin gawin yung mga necessary things na yan, alam na natin makakasakit tayo. Pero I guess ito sa case naman dito parang hindi naman sinasadya. Yes. Pero tingnan natin kung ano magiging hatol na magigiting natin mga referees. Tinatawag nating maximum tolerance natin and maturity sa loob ng court. Oo. Kaya coach, baka meron ka ulit gustong i-shoutout dyan para at least habang naghihintay tayo ng mga resulta. Shout out ko yung asawa ko from Dayangdang, Nikki Chokson Diswangko. Ay, yun. Magandang hapon po, ma'am. Ito, partner ko si Di naman umalis kanina, ma'am. Dito lang siya, wala namang ginagawa. And batiin ko na rin ang aking kaibigan na si, nag-chat pa lang ngayon, na si Angel. Di ko nababag tinapilido, basta si Angel. Pagkaibigan talaga, hindi binabanggit yung apelido. Kaibigan natin yan. Marami tayong kaibigan, coach, kasi Friendly tayo. oo, tapos batiin ko na rin ang aking mga constituents sa aming barangay. Sa Barangay Kawit East, Washington Drive, Legazpi City. Magandang hapon. Mahal kayo ni Kagawad. Yes, Mahal magandang kayo. hapon po sa inyo. Magandang hapon. And ayan, nakikita ko ang technical head na si Paulo giving instruction sa kanyang mga nasasaklawang referees. Yan coach, masusi talagang. Kasi mahirap magbigay ng sanction kapag hindi ka sigurado. tama. So dapat may ano ka din, may proof. Kaya yan, malaking tulong talaga ang IRS sa ating mga laro. Then again, punta kayo dito kung wala kayong ginagawa. Ulitin ko po, punta kayo dito sa Cafuerte Sports Complex na napakaganda at napakalamig na venue natin for today. And bukas pala coach, meron tayong laro sa Sangay, covered court Sangay. doon. Kumbaga pupunta tayo doon para magbigay kasiyahan sa mga taga Sangay. Yes. And speaking of Sangay, shout out ko yung kumpare ko dyan na si Vice Mayor Harold San Felipe. Ay, Vice Mayor, magandang hapon po. Ikaw na bahala bukas dito kay Vice Mayor, nandun po ako. Mamaya ay bukas ng hapon. Ano po bang specialty dyan? Isda dyan. Madaming isda dun. sakto. Sarap ang isda dun. Oo. And ayan, medyo may hatol na ang ating
mga referees. Tingnan natin. Upon reviewing, mananatili ang bola sa mga taga Minalabak with 5 minutes and 42 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Makakahabol pa kaya, coach, ang Team Gainza? Ang gandang set play, coach. Nakita mo yun, coach? Grabe, coming from a timeout. Ganda. Ganda ng execution ng Team Gainza doon. Oo, talagang na-maximize nila yung matagal na First personal foul, third team foul. Ayan na. Sayang nun, coach. Di na-anticipate ng mga taga-Gainza na they're leading by 19 points right now. Oo, grabe. Medyo mahirap-hirap na habulin. Pero I guess kaya pa naman. Basta they have to double time when it comes to defense. Ayan na, nagmintis din ng free throw si Albao. Nakuha ni Morano, offensive rebound. Morano binigay kay Azucena. Azucena to Benedicto. Gives it up to Morano. Morano lobs it up to Abayon. Abayon. Morano swings the ball to Azucena. Challenge by number 22 pero pasok yan. Kay Azucena. Cutting the lead of Minalabak. Yes, itong mga Azucena, Abayon, ng mga tira nila halos parehas. Pero effective. Ayan na. Si Duque with the up and under move. Basket. Sabay may konting kiliti sa tagiliran ni Morano. Veterans to veterans. Kaya pasok. Kaya, coach, ayan yung konting kiliti. Up and under. Nasagi yung buhok plus na foul. Ang gandang galaw, coach. Ayan. Talagang pangdiinan ng galaw. And ayan si Duque with his bonus free throw. Kaso mintis. Ayan na si Abayon diving for the loose ball. Gives it up to Morano. Morano outlets to Azucena. Kaso sumobra yung pass. Hindi nahabol ang bola. Ang bola mapupunta sa Team Minalabak. At yan, exactly 5 minutes, coach, ang natitira sa ating laro. Briva. Sinasayang ang oras. Sabi niya, sandali lang. Binigyan ng pick ni Lizardo. Briva. Masyadong gandang lusot. Masyadong bueno. maluwag ang depensa ng mga taga-Gainza. Parang nagra-round robin lang. Ayan na. Abayon against Duque. Kumat si Abayon. Di nakita ni Abayon. Azucena. Ayan si Morano with the spin. Morano. Benedicto for the corner 3. In and out. Rebound. Nakuha ni Baal to Duque. Ayan na si Briva. 4-2. Mukhang lumalabas na yung fatigue ng Team Gainza ngayon. Ayan na si Gainza. Abayon. Binalik. Benedicto. Abayon. Top of the key 3. No good. Top by Duque. Baal with a crossover. Baal with the layup and scores 4-2. Ayan na. Medyo maluwag-luwag na. Sayang. At medyo talagang lumulobo na ang lamang. Yes. Ng Baaw. The first 5 minutes of the fourth quarter, doon na lumobo yung lamang. Oo. Diyan. Sayang. Pero at least, yun na nga. Ayan na. Nakikita ko si Emerson Paraiso, si Coach Emerson, kumbaga encouraging his players na just to play and enjoy the game. Alam naman natin. Siguro baka, pero hindi pa. 3 minutes is still anybody's ball game naman, yes. I guess. Pero pwede na nga pumasok siya. Oo. Pero at least pawisan din. Oo, pero sabi niya kanina, nabanggit ko na may injury siyang iniinda. So tingnan natin kung mapasok si Konsehal Emerson Paraiso para sa Team Gainza. And dito naman sa parte
ng Minalabak. Halos na pasok na lahat ng mga players and may mga na-fouled out na nga. Ayun. One timeout left. Minalabak. 3 timeouts. Grabe, tatlong timeouts pa ang natitira. Sa team Minalabak. Oo, sa team Minalabak. Ayan na, maswerte coach, parang trend dito sa Minalabak yung ganyang mga buhok. Medyo swerte sa kanila. Oo nga. Mga long hair. Oo. Pero mukhang yan yung ano nila. Lucky motivation charm. nila. Oo, Lucky lucky charm. charm. ika Ayan nga. na. Ayan na, back to our ball game. Si Benedicto. Crossing the half-court line. Gives it up to Morano. Yan na. Si Abayon, Mintis. Abayon with the layup. Sapa lang nakuha ka ni Duque. Ayan, mapupunta pa ang bola sa Minalabak. With 3 minutes and 42 seconds remaining in the fourth quarter. Punta na kayo dito sa Cafuerte Sports Complex to witness the games ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Hatid sa atin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan na Benedicto, pero naagaw ni Albao. Albao waiting for his teammates. Briva. Ayan na, 2 points para kay Lizardo, kaso na Mintis. Grabing pahirap talaga nitong si Albao. Oo. Magdepensa. Kanina, entering the fourth quarter, sa kanya yung instant 3 points and 2 points. Oo, sa kanya nag-umpisa yung run ng Minalabak during the early part ng fourth quarter. Then doon, nagtuloy-tuloy na. Kaya lumamang ng malaki ang Minalabak. Kaya na si Lizardo missing his first free throw. And tingnan natin kung ang second free throw papasok. Lizardo misses again. Ayan, Benedicto with the offensive rebound. Ayan na, this is I guess a garbage time. No? Kumbaga, dagdag na lang sa... Ayan na si Benedicto. Drops it off to Morano. Panira na. Pero sayang. Sayang na magandang pasa ni Benedicto. Pero ayan na si Aspilla. Pumasok na rin para sa team Minalabak. Aspilla. Lumusot. Mintis. Ayan na. Morano. Abayon. Passes to Azucena. 4-3. Kaboom. Yun. Ayan na. Kanina pa nila yung kailangan. Ba't ngayon lang lumabas? Medyo mahaba-haba yung drought na Mintis ng Gainsa. Ayan na si Lizardo. To Aspilla. Open for the easy 2. Ayan na, Azucena. Ginugulo ni Albao. Binigay kay Morano. And meron tayong update galing sa ating courtside reporter na si Miss Carmela Hernandez. Carmela, take it away. Dito naman sa ating fourth quarter, kitang-kita naman yung pag-boost ng lakas at pagtrabaho ng Team Minalabak upang makapuntos, and right now, they are now leading in this game and they just have to maintain their performance against Team Gainza. But Team Gainza still have their positive minds. They just want to enjoy right now. At syempre, lalaban pa din para sa mga natitirang minuto. Kaya mas tutukan natin ang laro ngayon dahil madami pa ang dapat nating abangan at para masaksihan natin ang makakuha ng panalo ngayong hapon. That's the latest update. Balik sa inyo, Coach John and Coach JP. Maraming salamat sa ating magandang courtside reporter na si Carmela sa update. Salamat sa update. Ayan, nakakuha din ng end one play para si Aspilla, beating the buzzer. Pumasok ang kanyang free throw. And then adding the lead para sa Minalabak. Mukhang aabot tayo, coach, ng 100 points din. Ayan na si Azucena, fakes, kicks it out to Sombrero. Challenged by Briva. No good. Ayan na si Abayon. Binigay kay Morano. Aspilla. Ayan na si Albao. Flies, scores for 2. I guess isa ito si Albao sa magiging candidates natin para sa ating kasurog. Players of the game. Player of the game. Ayan na si Briva again. Dadagdagan ng kanyang stats. Aspilla makes the 3, misses the 3, and si Lizardo with the offensive rebound. Ayan na si Abayon, pinasa dito kay sa Sombrero. Team Minalabak, pwede rin yung Baal.
Oo. Maganda rin yung ginawa ng Baal, pinakita in performance ngayong laro against Gainsa. So far, overall performance talaga naging team effort on the part of Minalabak. Ayan na, with the backdoor play. Kaso di na-convert pero nakakuha ng foul. Ayun. With 54 seconds remaining, umabot na tayo ng ating century mark, 101 kontra 77. Lamang ang Gainsa. Kaya ayan, si Lizardo makes his first free throw. Misses the second one. And ayan si Morano. Kay Azucena stops and pops for 3. Pasok yan. Ba't ngayon lang? Oo, medyo. Bakit ngayon ka lang? Oo. Sayang, ayan na si Duque, nabitawan ng bola. With 38 seconds remaining. Ayan na, meron tayong substitution. Pinasok na si number 60, si Antonio at si Alfonso para mabigyan naman ng pagkakataon na to showcase their talent. Ayan na si Alfonso attacking Duque. Kaso si Duque, sabi ni Duque, wag sa akin. Ayan na, Albao nakangiting, tumira, nakakuha pa ng foul. Mukhang gusto talagang maging kasurog, player of the game tong si Albao. Di pa niya nasushoot ang bola, nakangiti pa. Yan ang magandang attitude talaga ng isang player talaga. Yung Hindi pa nakakashoot, nakangiti pa. Nakangiti na. Kaya naman, tuwang-tuwa siguro ang mga taga-Minalaba kasi makakakuha sila. Ayan, tumawa. Nakakuha ng airball si Albao because pagod na rin talaga siguro to. And then, we have exactly 24 seconds remaining sa ating fourth quarter. Si Antonio, hinaharas pa ni Albao. Ayan na, Antonio for 3. Misses. And then, ayan na, si Duque. Tinatawid na lang ang bola. Pinasa kay Magdaraog. Tingnan natin kung ayan, si Aspilla. Tumira. Ayan. And that's it, ladies and gentlemen, ang pagtatapos ng laro ng Gainsa versus Minalabak. Minalabak wins sa score na 80-106. And grabe, coach. Exciting game yung first half, but yung second half medyo tumamlay na. Yes. And yung coach, thoughts again on the games na nangyari. On the side of the Team Minalabak, from the start, they already pushing the ball. Alam nila na in terms of condition, lamang sila against Gainsa. Sabi nga natin, mga veterans yung nandun sa Gainsa. And na-maximize naman ng Team Minalabak yung kanilang advantage. That's why on the fourth, nakita natin medyo fatigue na yung nangyari sa Team Gainsa. Oo, yun na nga talaga nangyari. That's a good observation, coach. Yung fatigue factor at yung kulang underman ang Team Gainsa. Kaya siguro nag-take advantage ang mga taga-Minalabak and nakuha ang kanilang W sa araw na ito. And then while waiting sa ating kasurug, best player of the game, ayan yung highlights natin during our game. Ayan na, si Abayon Brothers making wonders para sa Gainsa, pero medyo nag-short lang. Pero I guess that's a good sign para sa Gainsa dahil kahit natalo sila, dumaban pa rin sila. And bago natin ibigay ang floor kay Carmela, again, the name is John Bachiller, ang nag-cover ng laro. Kasama ko ang aking partner na si Coach. Si Coach JP Diswangko, ang katulong ni Sir John sa pag-cover ng mga games. Marami pa, ayan, marami pa tayo mamayang games. Meron pa tayong 3 games pa. Kaya, better stay tuned sa ating mga YouTube channel and sa Facebook page. And kung wala kayong gagawin, meron tayo dito live sa ating venue sa Cafuerte Sports Complex. And sino kaya ang ating kasurug, best player of the ball game? And ayan na, despite the loss, kita ko pa rin yung
ano yan, ngiti kay Konsihal Paraiso, congratulating the players, ang kanyang mga players despite the loss, pero yan, kudos pa rin sa mga taga-Gainsa. Special mention ang kanilang bigs na si Heston Morano, kumbaga contributing his way para lang talaga ipaglaban ng kanilang kupunan, pero short lang sila in the end, but still lumaban sila. So yun, Coach, baka may mga babatiin ka pa dyan, Coach, habang nanonood tayo ng mga highlights. Yes, I want to greet my family, especially my father and mother, Johansson Diswangko and Raquel Diswangko, and my brother from New Zealand, Johansson, and Joshua Diswangko. Magandang hapon po, at batiin ko na rin ang aking mga magulang na nanonood na sinabi nila na hindi daw ako pogi sa live. Maapil. Ang aking nanay na si Grace and Ray Bachiller. Magandang hapon, at yung mga anak ko, Franco Miguel and Juan Carlos. Magandang hapon po Magandang sa hapon inyo. po. Ayan, nakikita ko na ata na nalapitan na ni Carmela ang ating kasurug best player of the ball game. Kaya ayan na nga, Coach, bigay na natin. Di tayo nagkamali, Coach. Oo, ang ating kasurug best player of the ball game. Carmela, pasok. Our kasurug player of the game ay si jersey number 4, Mark Anthony Alba with 22 points, 3 assists, 6 steals. First of all, congratulations, Mark, for being the player of the game. Ano ba yung naging motivation mo at ganon yung pinakita mong performance ngayon? Kasi yung una namin laro, talo kami. Kaya sabi ng aming coach, magbawi daw. Kaya yung practice namin ginagawa namin dito. Okay naman. Alright, may gusto ka bang batiin o pasalamatan? Thank you sa mayor namin na si Christopher R. Lizardo at sa team namin. Saka sa Palit Basketball. Thank you. Okay, Mark, once again, congratulations. Muling magbabalik ang Ako Bicol Cup para sa Game 4 laban Team Naga versus Team Calabanga.